Dito na kami. Dito na kami sa hacienda ni Kuya Vic. Dami. Mamaya pabira, manghawak ako ng kamay tapos. Ayo bro. Delikado Umakyat yan. pa kami ng bundok para kumuha ng sili ni Kuya Kim. Mahanap lang namin ito pinaka-special na sili. Grabe to. Ngayon tapos na po kami mamitas ng sili. Ngayon pupunta na kaming Narnia. Ito Daanan ng yung portal, ito yung gate. Come on. Ayan o. Tara. Ayan, so makikita natin yung the owner of their vlog. Ang hirap mag-English. So ayan no, makikita natin dito yung character ni Brother Kim is talagang napakasipag. Tingnan nyo naman no, ang daming tanim niyan. Hindi nyo po nalalaman, mga siguro ilang hektarya to na natanim niya. Na-harvest namin pa. Natatanim ko lang to pero tinarvest ko na agad. Oh. Oh, di ba? Kanina ko lang to tinanim. Kung makikita nyo, ayan, yan. Yan po yung ipapakain namin sa mga isip bata. Kung nakaraan, nakapagpakain si Brother Kim ng mga kabataan, ngayon naman yung mga isip bata na ipapakainin niya. Isip ba na? Oo nga no. Tara na. Ang ganda talaga oh. Grabe. Sige. Enjoy nyo yung view. Yan, makikita natin para tayong nasa Narnia. So, kung hindi nyo nalalaman, pumasok po tayo sa ibang daigdig. Hello vlog. Hello vlog. Welcome to my guys. Shout out mga kasandok. Ayan. Viewers ako, di ba? Alam ko. So, ayan na mga kasandok, alam nyo na kung saan kukuha si Brother Kim ng mga lulutuin niya para sa inyo. Oh, nagtanim pa kamo. Isang araw tinanim, pangalawang araw harvest na agad. Ganun kabilis yung mga tinatanim ni Brother Kim. Diba? Imported kasi yun, mga imported. Galing Japan. Ayun. Ito sigarilyas oh. Sarap to, fresh na fresh. Pwedeng kainin to kahit ilaw. Sample. Smile. Sarap. Hindi. Yeah. Hindi pala. Ilaw. Niluto pala siya. Hindi pala, mali. Pinatunayan ko lang na fresh. Galing talagang puno. Malinamnam. Lasang hilaw. Okay ka lang bro? Bro, okay ka lang? Ayan. Dahil sa pagod, nakalbo na ako. Ang init pala Asan na sila? Grabe, ang ganda ng experience na to mga kapatid. Ayun. Ayan Sarap talaga maglakad sa bundok. At mamitas ng hindi amin. Joke lang. Ay, baka naman wala yun. Totoo yan. Hiking ko. Ayan mga kapatid. Naglalakad na kami ni Hello mga kasandok. ni brother, parang ninja eh. Makita natin dito kasi mababawasan yung pagiging natin Ang ganda dito ng tanawin, promise. Sobra. Nakaka-relax. Tingnan nyo naman yung paligid Sarap. Kapita na tayo. Sarap magtampisaw sa ilog. Ang lamig.
23 pala. Sasado. Mano-mano na. We are scout. Pulang kami. Sakto lang. Ay pagka ano, pasok ko yun. Pwede ba light yan? Smoke? Yung balat ng pulang. Ito pa pa mo yan? Sila. Ano? Wow, sarap! Diyan kasi ako kakain ito. Hoy, wala pa! Oh, nakaiwan! Picture mo, montage. Hindi, gutom na sila. Ayan, nag-iintay na. Maraming salamat Panginoon Lord God sa umalang sa Maraming salamat Panginoon sa blessing Panginoon Lord sa Panginoon Lord na aming pagsasara sa buwan Panginoon Lord God. Alam po Panginoon ng pagkain sa Panginoon Lord sasapat Panginoon sa bawat sa Panginoon. Alam po Panginoon na kami lahat Panginoon mabubusog Panginoon Lord God. Panginoon, dalangin namin Panginoon Lord ng pagkain sa Panginoon Lord sa makalimitin Panginoon Lord. At i-bless mo ito Panginoon Lord ng pagkain sa Panginoon Lord na pagbubulan Panginoon Lord ng aming kalakasan Panginoon sa araw na ito. Maraming salamat Panginoon Lord sa ilabang po namin ibinabalik lahat ng papurit at sa salamat at ilang sa sumba sa Panginoon Jesus. Amen! Uy! Pagpilawisi ko nito! Baksan na! Nakawan natin dito. Ito naman dito. Pamataw-taw na iba dyan. Sam! Sili to, wala nang talab. Hop, hop, hop. Hep. Binalata. Tingin! Hop! Ano? Balik! Sa puno! Uy, balik! Wala! Wala! Kailangan puno! Kaya na, malapit na! Yan! Ayun na! Malapit na! Ayun na! Isa na lang! Okay na, spell ka dito! Spell ka! Spell! J! J! Hira! S! Oh, sige, wait. Tapon tubig. Tapon. Balik siya. Next! Ang tagalin ko yan. Okay! Ikaw!
na yung kabila. Wala na napiga. Sali mo! Aduga. Eh, kuya, Kim, may tamo. May susunod pa sila dyan. Hanggang 5. Ayan. 1, 2, 3, go. English. Bahay. Church. Simbahan. Hongay. Si. Mundo. Ulan. Mundo. Bahay. Bahay sa taas. Don. Christmas tree. Christmas light. Mountain. Pasko. Christmas. Walang ibang mahawak sa Bible. 25 verse 5. Walang ibang hawak. Charles, walang hawak siya. 25. Okay nang okay na. Pagka okay na, basa agad ah. Basa. Ako